mga sangkap o aking mga ingredients sa aking lulutuin ay lemongrass, garlic, turmeric powder, chili is always optional, kaffir lime leaves, sugar for balance the taste, fish sauce, chicken stock powder, oyster sauce. Gagamit siyempre tayo ng salt, black pepper powder. Yung chicken ko mga manay ay ganyan siya kaliliit. Pero syempre kayong masusunod kung gusto niyo malalaki, pwede naman. Gusto niyo maliliit, kinat ko lang siya ng ganito kaliliit. At kung napapansin niyo, wala siyang skin or balat. At syempre, mawawala bang ating mga gulay? Syempre, hindi pwede. Kasi ang gulay ay pampahaba ng buhay. Hindi ko to isasahog. Ano lang to? Pang decoration ba? Pang anik-anik lang to. Saka itong kamatis. Pero syempre, kakainin din naman natin yan. Yan. Kinat ko na yung... Alright, mainit na guys yung kawali. Nilagyan ko siya ng 2 tablespoon vegetable oil. At ilalagay na natin yung garlic. Yung lemongrass, kinat ko lang siya ng ganyan kaliliit, kaninipis. I cut very thin. Tayo natin mag-brown-brown ng konti yung bawang para mabangus siya. Yan, okay na siguro to. Ilagay ko na yung lemongrass. Or sa Tagalog, ano ba sa Tagalog nito? Bicolana kasi ako eh. Tanglad kasi ito sa Bicol eh. Ano ba ang Tagalog ng lemongrass? Tanglad din siguro. Yan. Hayaan nating mag-brown-brown din silang dalawa dyan. Yung garlic at saka lemongrass. Ewan ko, ano bang lemongrass sa Tagalog? Siguro tanglad. Tanglad din siguro. I-comment nyo guys sa baba kung ano yung Tagalog ng lemongrass. And the next is kaffir lime leaves at saka sili. Sili is always optional. Dahil ako ay taga Bicol, lahat ng kakainin namin kailangan may sili. Kahit nga ang lugaw may sili eh. Ganyan kami mga Bicolana. Mahilig sa sili. Masarap kasi kumain kapag maanghang. At syempre, isunod natin ang queen of the night. Manok. Chicken. Medyo malalaki pa nga yung hiwa ko eh. Pero, okay na yan. Ako naman ang kakain yan eh. I can manage that. Pero kung yung mga anak nyo ay hindi kayang kumain ng mga malalaking ganitong hiwa, syempre adjust nyo yan. Nasa sa inyo yan. Halo-halo lang. Napakadali lang naman ito mga manay. Sobrang dali lang nito. Ayain natin siyang mag-caramelize or magkatas. Ayain natin kumatas sa sarili niyang katas. Basta ganun yun. Parang ang tawag dito yung sangkutsa ba tawag doon? Kasi matagal na akong ang hirap mag-ano ba Tagalog kapag hindi mo naman talaga sariling salita tapos nasa ibang bansa ka. Iba-iba na yung naririnig mong language. Minsan yung Tagalog nalimutan mo na.
Ayan natin siyang maluto ng konti. Siguro mga 5 minutes. Mga ganon. Right, tingnan natin. Tinakpan ko pala siya mga manay kasi para magsangkot siya talaga siya. Nice! Ang sarap talaga ng amoy ang sarap ng amoy ng lemongrass. Amoyin nyo. Oh, ayan. Ayan. Amoyin nyo ba? Wow, sarap. Uy, nag-brown siya. Oh, ganyan, oh. That's the way. I like it. Ganyan. Talagang super yum. Ano nga pangalan nito? Turmeric powder. Ang turmeric powder ay super ganda yan sa katawan. Ang pisos, ganun din. Basta, mabaho lang siya pero masarap siya. Sugar. At saka yung anong tawag is oyster sauce. Yan. Sarap yung may oyster sauce para medyo malapot-lapot ba. At saka yung chicken cubes. At salt. Siyempre, konti lang na salt. Masarap kasi lahat ng lulutuin. May konting salt lang. Kahit may toyo yan, basta may salt. Iba pa rin ang lasa na may asin. And black pepper. Ganyan. Wow! Super yum! Ooh. Alright, hayaan natin munang maluto siya ng mga 10 minutes para yung mga spices niya ay ma-absorb doon sa chicken. So, see you 10 minutes. Pwede nyo ito i-partner sa kanin, syempre. Mawawala ba ang kanin? Siyempre, kanin is